kuan. Lapit na yun sa Good morning! Gusto niyo. Kaya na po, stroll na po may isang anak. Ito ni Lolo. Ito may lulu. Dahil. Palit may yung nukos or pusit. Yes. Good morning, Abu Dhabi. Ang lipong eh. Ikaw. So, yan. Medyo ano na, malamig na yung hangin. Sa umaga. Ewan mamaya, baka mag-change naman yung weather. Dadaan na pa na. Pero okay na yan. Sige, dito na kami sa malapit sa ano namin, Lulu Doon naman Express. Lulu Express. Babay na, babay. Yan lang, makita natin yung Lulu. Ayan o, Lulu na yan o.